Morning guys, dito tayo ngayon sa bahay. Magkakabit tayo ng mga switches sa mga kwarto. Ito, nakabitan na natin tong kwarto kahapon. Ayan guys, nakabitan na natin ng mga switch. Ayan. Ayan. Meron na rin siyang mga ilaw. Ayan guys, Ayan. Tapos ito yung switch, isang double switch, isang single, tapos isang double switch. Tapos merong siyang switch sa AC, split type. Ayan guys, nakabit na rin natin yung mga outlet sa baba. Ayan mga outlet, nakabit na rin natin. Tapos sa kabilang side, meron siyang dalawang outlet doon. Ayan. Tapos bali apat na side, meron siyang mga outlet. Ayan, may isa dyan. Tapos isang side dito, meron din dalawang outlet. Bali meron siyang 6 na outlet sa isang kwarto. Ayan, punta naman tayo dito sa CR. Ayan, meron na rin siyang ilaw sa CR. Pero hindi pa tapos yung pintura. Pero kinambitan na natin ng mga ilaw. Tapos yung butas na yun para sa ceiling exhaust fan yun, sa exhaust fan niya. Ayan guys, dito sa switch, ayan yung switch niya. Ayan yung switch niya. Ayan, may isang outlet. Tapos ito yung switch sa labas, sa hallway. Ayan, may mga ilaw na rin. Nalagyan na natin ng ilaw. Tapos yung pangalawang kwarto, ayan. Bali meron din siyang double switch, single sa isang double switch, tapos isang AC switch. Meron din siyang outlet sa baba. Parang ganun din sa isang kwarto. 6 na outlet din, meron dalawang outlet doon. Tapos isang outlet dito sa isang side na to. Tapos dalawang outlet dito. Ang guys, bali may mga kuryente na yan. Nalagyan natin ng mga power yan. Ayan Dito naman tayo sa sala. Punta naman tayo sa sala guys. Patayin muna natin tong ilaw. Punta naman tayo dito sa sala. Ito sa master bedroom. Ang guys, sa master bedroom, ganun din. Dalawang double switch, tapos isa single, tapos isa sa switch para sa AC, sa split type. Ayun yung kanyang pagkakabitan ng split type yan. Ang guys, dyan nakakabit yung split type. May mga outlet na rin, may mga outlet na sa master bedroom. Bali sa master bedroom, ganun din, 6 na outlet din. Tapos may sarili siyang dito, bathroom. May bathroom siyang sarili. May switch tayo dito, 3-way. Pwede niyang buhayin sa loob, pwede niyang patayin doon sa labas. 3-way switch siya. Dito naman tayo sa sala guys. Punta naman tayo sa sala. Ayan, sa sala may mga ilaw na rin. Nakabitan na natin ng mga ilaw. Bali, ang ilaw niya marami siyang ilaw. 10 ilaw yan na design na LED. Ayan Nagabit na rin natin yung outlet. Saka mga switch, ayan switch. Nakabit na rin natin. Ayan Ayan. Ayan. Isang AC switch. Tapos ito yung para sa sa monitor sa intercom. Ayan. Tapos ngayon kinakabitan natin ng mga outlet na sa sala yan. Ayan, kinakabitan na natin guys. Ayan green, yellow, saka blue. Bali yung green yun ang ground niya, tapos yung yellow yun ang line, tapos yung blue yun ang ginagamit natin para sa neutral.
Bali, line to ground ng linya dito. 220 line to ground. Kaya kabitan din natin yan. Dito sa isang side na to, meron dalawang outlet. Tapos nandito yung panel board natin. Guys, oh, ayun yung panel board natin. Ayan. 36 way. Ayan. 150 amperes, 36 way. Ayan yung kanyang main breaker. Yan. Kabitan din natin ito guys. So, ayan. Bali hindi pa natin nakakabitan yung iba dyan. Ayan. Kakabitan din natin ng mga switch. Double switch. Saka AC switch nya. Dito naman tayo sa kitchen. Ito yung mga switch ng kitchen. Ayan. Ayan. May ilaw na rin. Tatlong double switch. Bali yung switch nya. Ayan. Tapos isang AC switch. Ayan guys. May outlet din tayo doon. Tapos andito yung kanyang stove. Ayan o. Special outlet para sa kanyang stoves. 45 amperes. Ayan, kinabitan na natin dyan. Ayan guys o. Yung outlet, dalawa dito. Tapos bali dito yung laundry nya. Ayan, may ilaw na rin. Ayan, may exhaust fan doon isa o. Ayan o. Exhaust fan. Nakabitan na rin natin ang ilaw. Bali may tatlong ilaw dito sa laundry. May outlet doon para sa preheater. Merong outlet dito para preset. Tapos nandito yung kanyang washing machine. Sa dryer machine. Ayan. Diyan natin gagawin yan guys. Ayan. Bali, ang kulang na lang dito ay isang kwarto na lang. Saka itong sala para sa outlet. Ito, dito na lang yung kulang guys. Oh. Ayan. Hindi pa nakakabit yung mga switch. Ito yung sa amin sitting room. Hindi pa natin ikabit. Yan ang gagawin natin ngayon. Ayan. Yan ang baling kulang na lang na ikakabit natin. Meron siyang dalawang outlet doon. O sige guys, bali update ko na lang mamaya kayo pag natapos ko na yung pagkakabit ng mga switches. A few moments later. Hello guys, ayan natapos na natin yung pagkakabit dito sa isang apartment. Nakakabit na lahat ng mga outlet. Ang guys, oh. Ayan. Ikabit na natin lahat. Ito sa side, kakabit na rin. Ayan guys, oh. Ayan. Kabit na natin. Ayan guys, oh. Nakakabit na. Dito sa switch. Ayan, nakikabit na rin natin guys. Nakikabit na natin yung outlet. Bali dito sa isang kwarto. Ayan. Ito yung switch, nakikabit na natin. Ayan. Umilaw na siya. May ilaw na guys. Oh. Nakikabit na natin. Dito sa TV, kabit na rin natin dito sa TV, dalawang outlet, isang TV saka isang blank cover. Meron din siyang outlet sa baba. Ayan ang guys. Meron din outlet. Tapos dito sa intercom niya, may intercom siya dyan. Tapos isang outlet sa baba. Ayan, nakakabit na rin. Tapos dito, ayan guys, oh. Bali, natapos na natin yung pagkakabit dito sa second floor apartment. Kaya bukas ay doon naman tayo sa baba gagawa. Doon naman pagpapatuloy natin bukas yung sa baba. Ayan, ito sa CR.
Tapos na rin, nakakabit na guys. Oh. Yan. Ito yung switch niya. Ayan yung switch. O sige guys, hanggang dito na lang. Bali tapos na yung oras namin. Uuwi na rin kami. Kaya hanggang dito na lang yung vlog.